So, hello guys! Right now, nandito tayo sa may CDC dito sa may Clark. So, ayun Ate Cara, hindi ito yung usual na ginagawa natin na pumukbang tayo, magre-rate. So, ayun Ate Cara, makikipag-interact tayo sa mga tao. May mga few questions tayong itatanong sa kanila. Oh, tama ka nga dyan, Jess, no? Parang nga kasing usually nakakulong tayo sa isang lugar na tayo lang yung nag-uusap eh. Parang nasabi nga natin dati na gusto naman natin na makasalamuhan natin yung mga tao. Parang syempre, the more na meron tayong nakakausap, syempre marami tayong mas nakukuhang information at saka baka meron din silang mga mabigay na tips na mga pwede nating puntahan, di ba? So, ikot tayo dito sa may CDC at tignan natin kung sino yung mga pwede nating makausap. And yun nga, yung pinag-uusapan natin kanina. So, magkakaroon tayo ng Q&A. And syempre, yun sa mga kakausapin natin, hindi lang syempre basta natin tatanungin. Syempre, dapat meron din silang prize. Bibigyan natin silang GC. So ayun guys, para lang alam ng mga viewers natin yung flow natin mamaya, yun nga, nasabi namin kanina, may tatanong kami sa kanila. And of course, dapat nakafollow sila sa social media account ng CLTV36 para makakuha sila ng Gift certificate from Retrosol Roller Skate. Ayan. Oh, para nga pala guys, balikan nyo yung episode namin dito para makita nyo yung funny moments. Yes. Yeah. So, ikot na tayo, Jazz. Excited na ako. Yes. So, G? G! Let's go! Ayun, sakto, Jazz, may nakikita ko dito na mga magbabarkada. And kita ko kumakain sila eh. Alam mo, pwede tayong makitikim na mga nilang baon. Tingnan natin kung ano yung baon nila. Oo. Let's go. Alam mo guys, hindi nila alam to. So, surprise ayan. lang to, Surprise promise. Walang nakakaalam So, na. yung pupuntahan natin sila. Hi, hello po. Hello po, di ba po in-invite? Ayun, tingnan nyo! Thank you po! Grabe guys, may papunta. Siyempre, di tayo magnunog. Sige. Ay, pag in-invite niyo po talaga, wala pong ano. Pwede, totoo ba? Tikman mo, Jess. Alam mo. Ano po yung ano nyo? Pizza nyo? Ako ba yan? Ay, mag na po tubig, mamaya na lang po. Ang sarap ng pizza nila. Okay guys, pakita natin yung food nila. Ayun, may pizza sila. Ano po to? Sisig tofu. Tofu. Kaya sila, hindi okay lang. Sino po nagluto? Baka siya. Saan po kayo galing? Saan po kayo galing? Oh, taga Bataan. So yun guys, taga Bataan sila. And nag-visit sila dito sa CDC. Sa tayo dyan, sir. Hindi, ano muna pangalan niyo po, sir? Sir Raymond. So ito si Sir Raymond ay galing ng Dinalupihan, Bataan. So magpa-friends po kayo? Sure po kayo, magkaibigan kayo? Ano pong birthday ni ma'am? Medyo lang. Medyo lang. Pero feeling ko magkakasubukan. Getting there muna sila. Oo. Siguro Ayan, after netong pagkain nila, mas magkakakilala. Ayun. Okay, so ang first question natin ay, ano yung favorite place mo dito sa Pampanga? Ayun. Bacolor. Bacolor. Guys, favorite ni Sir Raymond na place sa Pampanga ay Bacolor. Bakit po? Ano pang meron sa Bacolor? Kasi pinupuntahan ko sila. Sino taga Bacolor? Siya. Okay. Okay, next question naman. Kung may friend kang hindi taga Pampanga, like them, ano yung re-recommend mo na place to visit sa Pampanga? Dito, CDC. CDC. Dami energy ni Sir. Kay ma'am naman. Kay ma'am naman. Ano pong name niyo po? Right. Ma'am Rai. Ayan. Ilang beses na po kayo nag-visit sa Pampanga? Madalas. Ano po yung masasabi nyo parang pinaka-favorite na lugar nyo po dito sa Pampanga? As in yung binabalik-balikan nyo? Dito din. Peaceful lang pag nandito. Okay. And since hindi po kayo Kapampangan, you are from Bataan, ano naman po yung masasabi nyo na parang favorite na dish nyo dito sa Pampanga? Pares. Paris daw. Ayan, ikaw naman, sir. Same question sa kanila. Ano ang name mo, sir? Zail po. Zail? Zail. Si Sir Zail. So, ayun, same question sa kanila. Ano yung favorite place mo sa Pampanga? Angeles po. First time mo po ba doon or nag-visit ka na? Visit na po before. Ano yung exact pinuntahan mo sa Angeles po? Kasi sa may New Point, yung mga food trip doon. Toto Beach? Todo. Anong favorite mo naman sa Toto Beach? Kung may pupunta ng Toto Beach, ano yung i-recommend mo doon? Yung isaw.
Isaw. Ayun, isaw daw. Ayan sir, ano pong pangalan nyo and where are you from po? Bryce po, from Olonga po. Sino taga Bacolor? Hindi po, naka-dorm po kami. So lahat po kayo nagdo-dorm sa Bacolor. Pero kayo po ay taga Olonga po. Bakit nyo po napili itong CDC? Sabi po nila, peaceful eh. Tapos pwede mag-picnic. Eh, nagugutom na po, sumama po. Tapos dumating po kami, so hindi na po kayo peaceful. Hindi po, okay lang naman Ibang po. saya po, no? Meron kayo newfound friends. Nakaka-overwhelm nga po eh. O, diba? Hindi mo nalata, sir. Ayun. Sa pagkain naman, sir, ano pong parang recommended na food, kapampangan dish mo? Kapampangan dish po by pastil. Hindi ko alam. Wait, Google natin. Hindi ko kaya din. Pastil. Basta yun po, doon po ako nasarapan din. Nakita mo natikman sa Pampanga. So, baka po nagulat kayo, sino ba tong mga to? Of course, Ate Cara, may mga cellphone sila. Okay lang po, hindi lang po papakita. Okay lang po bang kunin yung phone nyo? And then, naka-follow po ba kayo sa CLTV 36? Yes, sir! Dahil dyan, live na live tayo ngayon sa television. Sir, batiin mo naman yung mga kamag-anak mo. Oh, di ba? Live na live tayo sa CLTV. Yes! Say hi. Lahat Hindi ng... pa mo na ako nagpaalam. Ayun lang. Blur na lang. Patay tayo dyan. Ay ma, Nasa TV huwag na mong ako. papagalitan. Sige, Ayan. papalo ko. Iya, dahil pinalo niya ate. Pinalo niya. Halo. Dahil pinalo niya, bigyan na siya ng GC. Ayan, kailangan mo mag-roller skate. Maganda dyan. Punta kayo, oo. Retro Soul Roller skate. Yan. Oh, di ba? Hindi na natin kailangan sabihin. Alam na nila yung gagawin. Thank you so much. So ano guys? G? G! So ayun Ate Cara, grabe, tingnan mo yung mga yun. Yung first na na-interview natin, hindi sila taga Pampanga. Yes. And pinili nila pumunta rito sa CDC kasi nga, pagpunta pa lang natin kahit tayo, sinasabi natin na sobrang peaceful dito sa CDC. Parang it's perfect talaga din pag mag-picnic and makipagkwentuhan kasama yung mga barkada mo. So, ikot pa tayo, hanap pa tayo ng pwede nating makachikahan. Okay kaya ate? Try natin. Hello po! Ay, okay lang pong may store. Oh my God! Sikat na! Hello! Ay, kilala mo siya? Hindi nga. Oh, guys, intern natin before sa CLTV. Ano po kasing pangalan mo? Charles po. Char? Charlie. Okay, so nandito kami ngayon para makipicnic sa inyo. Sakto nagugutom na kasi kami. Hindi, okay lang. Meron pa yan. Ito yung taray nila. May wine sila. Oh. Alright. Ito yung mga social na nagpipiknik, guys. Ayan. So, nandito kami ngayon. We just want to ask you guys, ba't kayo nandito? Wala lang po. Wala Hindi, ngayon lang. lang po kami nagkita-kita. Last Catch year, up lang. Sorry. Barkada po talaga kami and then ngayon lang po talaga kami ulit nagkasama-sama. Kulang po kami ng isa niyan. Pero tinuloy natin. Wala, ang saya naman. So, bakit ba't si DC yung napili nyo na lugar? Kasi actually, that nasa Bella Montana kami. Kaso yung sasakyan di available, kaya nagmotor lang kami. Yan ang Kanya-kanya kayong motor. Oo. Parang nasabi ni Sir, ngayon pa lang kayo nagsasama Oh, ulit. last year kami ulit nagkita kasi nag-work na kaming lahat eh. So, Hala, ang busy. saya, no? Ang sarap sa feeling ng gano'n na kahit na may kanya-kanya na silang work, parang may separate lives na sila. Oo. They still have get the chance na Pagsama magkita-kita. ulit. Ay, ano pala yung mga name nila? Sorry. Charlie. Si Charles. Steven. Si Sir? Alex po. Enroy. Anong mas, parang aside sa CDC, ano pa yung marirecommend nyo na place dito sa Pampanga? Since yung sa Mega World kasi, 'di ba, medyo inano nila 'yon. Parang gumanda na dun sa San Fernando. Siguro yun yung marirecommend ko ngayon sa mga dadayo dito, mga So, yun, bukod dito. Siguro para sa akin, yung sa Mega World. Gusto kong makita nila yung kung gaano nagpo-progress ngayon yung Pampanga. Hindi pa kasi gawa, ma'am eh. Pero pag nadadaanan ko siya, parang masarap magtambay. Yung dito sa Creekside ng Midori. Creekside siya na pag nadaanan mo, parang gusto mo magtambay dito kasi malinis. Maganda yung ambience para sa akin. Kahit saan po sa Pampanga. Wow. Ay, akala ko yun yung sagot niya. Nauna Hindi po mag-react. sa Arayat. Kasi Arayat. mahilig ako sa mga bundok, sa mga parang hiking. So, ayun, sa Arayat siguro yung i-recommend kong lugar.
Ako siguro depende kung ano yung gusto ng tao eh. Kunyari like yung gusto nila ganito lang, yung parang hindi siya masyadong Chill lang. ganyan. Mararecommend yung CDC tsaka yung CGC. Tapos kunyari yung katulad nga dun kay Alex, kung mahilig ka sa nature trip ganyan, mararecommend namin yung side sa Magalang, sa Arayat. Kasi maraming kapihan doon katulad nung kape sinukuan, which is tanaw mo lahat nung kabahayan sa baba kasi nandun ka sa pinakataas. And then kung mahilig ka din yung katulad sa, kung hindi lang tambayan, kunyari adventurous kang person, ganyan. Dito sa Clark meron yung tinatawag nating Haduan, meron ding ATV dyan, which is connected sa Porac, sa Tarlac, ayan. Kasi ako mahilig ako sa mga falls eh, ganyan. Oh, So, ayun. Oo. Ganyan. Na-mention nila lahat sila taga Pampanga. Alam naman natin na yung Pampanga, madami tayong ino-offer ng mga food. Ayun. Kung may friend kayong bibisit sa Pampanga, parang ano yung ibibida nyo na food sa kanila? Siyempre, sisig. Kasi lagi ako nakikipag sa mga kaibigan ko, sa mga taga Manila, Yes, Bulacan. oo. Yung sisig nila, iniiba nila yung nilalagyan nila ng mga iba't ibang ano. Eh gusto kong ibida sa kanila yung kung gaano kasarap talaga yung sisig dito sa Pampanga. Kasi the best talaga. Iba yung sa atin. Yes. Ako siguro bukod sa sisig, kare-kare. Mm. Parang ewan ko ba't na-try ko yung kare-kare sa ibang pero parang iba pa rin magluto yung mga taga Pampanga Yes, talaga. actually, oo. Ako siguro, sinigang. Oo. Iba pa rin talaga yung asim pag yung Kapampangan yung nagluto. Mas authentic. Kamias ba yan or sampalok, ganyan. The best talaga. Totoo naman sinasabi nila na parang basta't lutong Kapampangan man yan. Yun nga yung sinasabi nila. So kahit na anong dish pa yan. Diba? Feeling ko si Sir, pina-follow mo yung CLTV. Ay, familiar ba sila? Yes. Familiar kayo? Ay, ang galing naman. Ang saya. Kilala ko din to. Actually, nakikita kita. Ano ba ikaw? Nakita kita sa TV. CCTV. Iba yun! Iba yun, di. Problema mo! Saan nga? Na seryoso? Yeah, CCTV. Saan mo siya nakikita? At saka yung Angelica. Oh my God! Kilala nila tayo! Ayos na tayo. Oo, doon kami sa gilid. Tahimik lang kasi kami, nag-OJT kami doon. Dahil naka-live tayo sa CLTV 30, okay lang po bang open yung mga phone nyo? Check lang po natin kung naka-follow po kayo sa amin. Ayun. Sige, okay lang po. Okay Open lang, nyo no yan. problem. Naka-follow sila lahat at dahil dyan guys, may GC kayo. From Retro Soul Roller Skate. Thank you, guys. Thank you. Thank you! TV 36 and Retro Soul. Soul. Yes. Retro Soul. So ano guys, G? G! So ayun guys, yung mga nasa likod namin. Try natin sila. Ayan, go! Ay, taga Pampanga po ba kayo? Yes. taga Lahat kayo? Taga Pampanga. Dahil taga Pampanga sila lahat, right? So, ano yung parang pinaka-favorite spot nyo dito sa Pampanga? So, start tayo kay Ma'am. Ano pangalan mo? Samantha. Ayan. Astro. My current favorite spot po is sa Cinco po sa Angeles. Kakagaling lang natin. Nga po, dito po sa CDC. Favorite mo talaga yun. Opo. Parang Wala lang, para mag-relax. Mas nakaka-relax po dito eh. Yung festival po na. Yung festival, yung Balakat Festival, okay. Parang kung kunwari meron ka mga friends outside Pampanga, mas pipiliin mo ba na isama sila sa festival na yon? Yes po. Kasi ano bang meron? Doon po makikita yung culture namin ng mga kapatid po. Sa Angeles po sa poblasyon po, coffee shop din po. Maganda po kasi yung ambience niya ganun. Ano naman yung ibibida yung food ng Pampanga sa ibang mga lugar or yung mga ibang pupunta dito sa atin? Pampanga is known for sisig. So Sisig, since dito po kami nag-champion sa current culminating activity po namin. Kamaru po. Uy, Kamaru! From Magalang. Hindi pa natin siya natatry, no? Pero alam naman natin yung Kamaru, pero we should try that someday. Ano po yung sa akin? Sisig po. Yes po, kasi ayun po yung paborito ko na food. Sa akin po palabok.
Sisig din po. Sisig din. Oh, 3 points sa sisig. Ayan. Okay. Ayan. So, baka nagtataka kayo, sino ba tong mga to? Labas niyo yung mga phone niyo. Hindi to budol ha. Parang nakakatakot, no? Tingnan natin pinalabas yung mga phone nila. Sige, hawakan niyo yung phone niyo. Search niyo yung CLTV 36. Yes! Okay na kayo. Shoutout sa nanay ko dyan, oh. Oh, shout out po sa mama ni Nazar. Kumusta po kayo? Dahil naka-follow sila, bibigyan namin kayo ng GC. Gift certificate from Retro Soul Roller Skate. Ano guys, G? So ayun guys, tapos na tayo nakipag-chit-chat sa mga tao dito sa may CDC. Grabe Ate Cara, alam mo yung feeling na ang sarap pala makipag-usap. Yes, ang sarap makipag-interact dun sa mga tao. And alam mo, mas nakakatuwa, ang sarap sa feeling na meron na rin palang nakakapanood sa content natin. Alam mo yung pagkita nila sa atin na, uy, taga CLTV kayo, kilala ko kayo. Parang ang sarap niya sa pakiramdam. Yes. Di ba? Ayun. Kaya sana, sa marami pang episode, magawa natin to. Kasi ito talaga yung gusto natin, na aside dun sa tayo, nagkukwentuhan tayo, at nagkipagkwentuhan tayo sa audience through internet lang, sa video lang. Pero ayun nga, sana magawa pa natin na physically makapagkwentuhan tayo kasama yung mga tao. Tsaka alam mo Ate Cara, good thing to mga to kasi may mga namimit nga tayo na mga for the first time. Tapos, ang gaan magipag-chika sa kanila. Tapos, mostly yung mga na-interview natin kanina, guys, it's mga bagets or mga ka-age natin. Kaya parang nagmi-meet yung vibes natin. And aside doon, ayun nga, sinasabi rin natin kanina na makakapag-suggest pa sila ng iba pa nating mga pwedeng puntahan. So, just parang nakakapagod, pero sobrang saya. Grabe kasi energy talaga dapat kapag kinakausap natin yung mga people eh. Mga people, ayun. So, Ate Cara, saan kaya tayo sa next? Basta, see you at our next Destination! So Jazz? G?